What's up guys, it's Miko 846 Motovlog. So guys, matagal-tagal din guys bago tayo nakapag-vlog. 2021 na. So for today's vlog guys is gagawa natin ng review ulit ng ating motor. Kung ano yung mga nabago nating pyesa at yung mga prices, yung mga updated prices sa mga pyesa natin. So may mga konting magbabago lang naman tayo sa motor natin. Let's go! Okay guys, yun po sa atin dito sa rim set. So kung bawan sa inyo, naka-strong professional rim tayo. So ang sukat nito guys, sa harap is 1.2. Tapos yung likod natin is 1.4. So nabili ko siya guys, talagang 2,600 pesos sa GB Motorcycle Parts dito. So yan guys, yung rayos niya pala. Yaguso spokes. Ilagay ko na lang sa link yung size nitong spokes natin. Yan naman tayo sa crank. Crank is yung banda guys. So ito nun pa rin. Nagbago. Ito lang, pinilitan ko yung gear pedal, side stand, tsaka center stand. So itong tatlong to, genuine Honda parts. So made from Thailand itong mga to. So pagbibili pala kayo guys ng parts, sample stock parts, check nyo kung galing Thailand kasi yun yung mga ng quality. Ito naman, King Drag. Ito yung rubber dito. Okay, pang support sa sapatos. 200 pesos naman to. Tapos, ito. Mga 200 pesos din. Nabili ko kay Boss Genesis. Ilagay ko na lang yung link ng page niya. Ano kung zero? Ito sapatos to. Ito yun, natanggal lang naman. Ito. For 700 by dalawa. Sa center star natin. And ito naman Ducati 10i copy. Press. 780 pesos naman to. Fishing arm natin. Pinilitan natin ng upper screen. Dati naka plus 1 tayo. Hindi pala plus 2 yun guys yung dating yung swing arm kasi yung sinukat namin hindi siya ganun kahaba pala. So plus 1 lang pala yun. So ito ngayon, nagpili tayo ng standard size ng swing arm kasi ito yung pasok sa one style. So nung pinalitan ko na yung swing arm, yung dating bolt kasi dito sa DKD is 8mm kasi may bushing yun eh. Ngayon wala kang bushing to. So yung size ng bolt dito is 10mm, 10x35mm to. Ang haba naman. Hindi naman yun. Yung set, strong rings, 1.4 sa likod. Okay. Yung tire pala, yun pala, hindi ko nakuha kanina. Yung tire pala natin guys is IRC, Moxing. Yung sukat nito is 5x17. Yung sa harap naman is 2.00x7. Ito na yung sukat niya. Hindi ko alam yung katumbas niya sa kanya. Sa ibang tire yung 6080, 6090. So, ito yung mga tanya. IRC Maxing made from Thailand din ito. Dito naman sa kabila guys, nagpili tayo ng pipe. Dati naka-con tayo eh. Naka M8 power pipe ngayon. Pinitan ko ng Tsukigi. Pang wave 125 to. Yan. Tapos heat guard. Heat guard natin is kulay blue. Tapos yung buwan natin bolts. Yung big head 6mm to eh. Big head oh. Di ba na kailangan mag-washer dito? Yung big head to one. Ilagay ko. Yan. Mamaya sound check natin yung pipe. Yun naman. Ganun pa rin sa brake system natin. Upper skid. Brake arm. Standard size na yung swing arm natin. Kaya ang malinit siya tingnan. Yes. Ayan. Ito yung parang kitek pa rin to. Yung tensioner rod natin.
Tapos yung singarm ko pala guys, mapapansin nyo yun. So, pang wave 125 to yung pang wave mess. So, just in case na gusto ko magpalit ng wave S panel, matatanggal na tong, ito, itong tensioner rod na to, bar pala. So, yung panel niya ipapatong dito. Mas maganda doon, mas matibay, sabi ng iba. So, dito naman, ito na yung pinalitan natin. Yung lever. Okay, dati, konti si RG brake lever. So, pinalitan ko ito ng Genuine Honda rin ito. From Thailand. Yung brake system natin, stock. Okay. Stock lang. Dati, naka-P16 ako yun. Kaso, nagka-leak. Hindi maganda yung play, kaya ito. Yung brake hose naman natin, dati SPS, ngayon Morin, orig to guys, orig Morin, yun ang free stick, yung nagay ko dito. Morin. So pag kinabit niyo yung Morin dito, tapag Brembo, itong dati kong pan eh, brake system na eh, Brembo. Ayan, kailangan mo ng adapter ito dito. Alo tayo, yung pang Brembo, kasi ito yung banjo bolt. Hindi mo siyang pwedeng i-diretso ito. So, kailangan mo ng adapter para may kabit yung banjo bolt mo dito. Brake system, ganun pa rin. Matagal to guys eh. Ang ding vlog ko. Ngayon, ang ganda pa rin performance niya. Sulit naman. Kete na i-copy lang siya. Okay naman yung saka okay na. Yung pagkat yung drinks. Tapos ito, ganun pa rin. Nisin. Matagal to guys. One year na ginagamit ko mga to. Ibay pa rin, di ba? 220mm. Guys, yung pipe pala natin, nabili ko pala to ng 3,100 sa JB Motorcycle Parts. Yung heat guard pala natin, kalimutan ko sabihin. Nabili ko siya sa Underscoot Zone Trading, Mandawi. 700 naman to. So itong bolts, 95 pesos each. Kasi nakabighead. Yan. Ganda naman siya tingnan guys. So, sound check natin. Sound check. Yan. Parang tunog stock lang. So yung tunog ng Tsukiki pipe is parang stock pipe lang. Tapos pag piniga mo na, parang operadong stock pipe lang. Ano yung tunog niya? Iwasuli lang naman ito eh. So kaya ko pinalitan yung M8 power pipe ko kasi gusto ko magmukhang, you know, malinis tingnan. So ayan. Tapos, okay yung elbow niya ito pa rin. Yung medyo may gasgas nandito kasi tumasabit ito. Ito yung problema ko eh. So hanapan ko na ng paraan. So footrest natin, ganun pa rin. Folding footrest sa mga naghahanap. 2,650 sa Zone Hot Jar. Tapos ito naman, brake pedal. Okay. Genuine din yan. Kasi pinalitan ko yung hang ko ng gold kasi nangangalawang. So, yung pinlit ko. Okay guys, kung matatanong nyo kung anong motor ito, itong gear pedal, side stand, center stand, brake pedal, lahat to pang XRM110 tsaka XRM125, kasha yun dito guys, basta Honda kasha yun dito. Okay, so yun guys, tapos natin i-review yung ating motor. Kung may mga tanong kayo sa prices at paano ikabit, comment down lang kayo below guys, and don't forget to like and subscribe to my channel. Pag umabot tayo ng 1K subscribers guys, magpaparapol ako. Okay, yun lang guys, thanks for support and ride safe lahat.